Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan pangutuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Bayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka dito sa inyong bahay, makikaming dito sa programa Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela sa balita, issue at sa komentaryo. Kay Mardela tayo ay panalo. Bakit ugang good morning? I'm gonna knock Good morning Luzon, Visayas, Mindanao. the bell, tap on you Welcome po sa programa Aramon Yato unyang pungal daw na inin Martes. tonight when the At sa 18 na fucking ring sa bulan mga tugang ka Nobyembre 2025. on your door. 37 días bago magpasko. Wake up the Sa mga kababayan po niyato ng mga birthday celebrators sa ngunyan, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. At siyempre sa mga kababayan po niyatong nasa banig ng karamdaman, This ain't no I hope na makarecover na po kita. let's count, kiss Nani pong makabalik na sa oral daw niya to na pang can I hold mga aktibidades. Good morning ka din Cora Balaoro nakaantabay. Kasi sa kabos po na naka-tune in ngunyan your door? sa DCGB News Online Facebook page sa 729 kilo sa bitang ka mga radyo. Asin po sa WGB 106.9 FM damo sa Tabaco. Good morning. Lalo to technical kasama niya to dyan si June Napoles. Kauman si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Mega Force Patrol, tulo lang kaibanan ta. Pading Jomar Bien, si partner Alarmario, at saka si Karen Ala. Pero dahil nagtawag parang aloy pa mga tugang ta, Little girl, si Jomar on assignment slowly, dahil paabot po ang presidente, nasa Bicol Region ang presidente, no? how? Pero ininot sugar Chitorena before na magpasiring po dyan sa Kararayan na Naga sa Tiwi. Anita, Pading Jomar, good morning, please come in. on your door. Hello, pading. Bell, Hello pa rin, hello. Hello. Yes, go ahead, go ahead. Hello. Ininot pa din ng TV bago ang Garci Torena. Ay, ininot ang TV. Okay, sige. Nakalibot na siya sa mga classroom na raw tapos rin ikampang na sa mga opisyalis kang gobyerno lokal. Nagre-report na sila kay Presidente PBBM, kay President BBM. Kaya ko lang ugaring na din from my location kung siya nagtataram. Pero kasi bago naka-report na si Governor Noel Rosal. I-live ko na ini pa din. Ano ko sa may speaker. All right. Okay. Well, yun na, that's the situation that we Secretary, ang suggestion natin, yung task force kapatid, Yes, sir. kung pwede magagdagan natin. We have now 3 Yes, sir. counties. From Negros, Negros, Occidental. Ang alignment. Yes, sir. Oo. Mga volunteers natin. And Mindoro. Mindoro, sir. is also there. Yes, sir. I'll ask. Yes, sir. All right. As usual, ang problema talaga sa kuryente, we have to be very careful. On the lines of also the problem that we've encountered, kung minsan dahil nga, lahat ng nandun at mamadali, lahat ng mamadali. So, mas mabilisan, okay na. It is supposed to be a temporary fix. Pero hindi na nababalikan. You have this very the DOH at Sharon, we made sure that what yung aayusin nila is up to spec. Pwede talaga nalagiwanan na yun. And there will be no problems unless of course. Mhm.
Si PBB yun. Let's go down the agencies and start with the SWB on what has already been provided and what needs to be continued. For the DSWG, the assistance provided in Carbico region, Mr. President, is of 259,567 standards of law, 1,260 ready-to-eat food, and 5,542 non-food items. Here in the Bicol region, sir, we already pay 50,493, and ang instruction po ni Sir Rex is to finish the remaining probably 2 to 3 days from complete. But for the entire region, we will be to finish all the deliverables of family food packs next week. Total of yung Sir, 159,562 for the entire Bicol region. But in Albay po, it's 50,493. Mr. meron President, pang request na ng mga review. meron pang remaining. But the target is within 2 to 3 days, kompleto na din po natin. Sir, yung aming emergency cash transfer, we are just waiting for the master list po so that we can. Yeah, the emergency cash transfer is also what the assistance that we Hello, give Badaya. Pero i-record namin lang yun. Ayun, sige lang. Situation briefing yan, di ba? Sige, okay. Okay. Ma-record, mahat na ko na ko. Ibalik na sa natatag. Haliday sa Perabayan, kaya Jomar Bian. We count on the mayor. Thank you very much sa Parin Jomar. Pangatugang initial report po yan. Pag-abot na nauna ang presidente. Nakalibot na po naman sa mga classrooms. Sa mga sa eskwelahan na sabi nga ni subject for repair dahil lang po sa napiktarangkan mga nakaging bagyo. Pagkatapos ko niya, nagkakaigwa po ng situation briefing para po sa Banwa kaya sa probinsya kan Albay, no? And at sa naon ng bitan naman na ulinigan ta mga tugang is yung power. Yung pag-restore kang kuryente. And request na madagdagan yung task force kapatid, di ba? Takasod nga, kung naramdaman po nindo, yung task force kapatid, nakapagpadaradig din ng duwang team. Ang saro, mga tugang, kumpuesto nin 8 katawo. Ang sarong grupo, kumpuesto mga tugang nin 16. Na yaon duman susaro sa tiwi, usaro din na sa Bakakay. Yan. So far, duman sa duwang banwa, may mga na-energize na. Adi, pero kulang pa. Tamala ang kasudma, as of report, kasudma, supiduran da ipay, 0 pa. So iba, padit-diit na mga tugang, naunambitan nga ni kaso hapon, so Santo Domingo, 100% na, pero yung backbone yun, ano? Pagkabot sa lateral, ngunya naggigika kay gwaponing pag-asikaso pa sa Fidel Sortida asin sa Lidong. And itong reklamo kasi bago na purok 5, energized na, purok 1 naman ngunya ng pagtatrabaho. No? Hopefully, matapos na. Yan. So, ayan na supigagad na kumadugangan pa. Kaya lang yun talaga naging problema nitong task force kapatid dahil sa hiwas po kang bagyo, halos gabos man ang mga electric cooperatives na dali. Tayong baga, saro yan na parang kasunduan kang gabos na pag may nagkagopo ng remalaso, inagyan ng bagyo o may mga air repair na mga linya ng kuryente, ang kada electric cooperatives nagpapadara po ng team na piga po din task force kapatid to restore as immediate as possible yan po na linya ng kuryente, yung supply hanggang sa mga harong-harong. Pinag-iinot ko na siyempre yung backbone, pagkatapos yung pasisiring sa mga ospital, sa mga edipisyo na talagang ginakaipuhan, including minsan mga tsindahan na o mga merkado na kinakaipuhan ka mga tawong mabakalan. Okay? And then saka namin na pasiring yan duman sa mga lateral lines, pasiring na sa mga harong-harong. So arugan sa proseso. Kaya lang siyempre kulang talaga sa tao. Kulang sa tao. And ang sabi, kulang bagay man itong pag-abot kan task force kapatid,
taka nakaaging simana subakakay garo nga iso San Pedro da ipa pero sabi ngun yan energized na, no? Energized na daw sa San Pedro sa Bakakay. And then sa iba pa na mga areas padagos man na pinag-iirahay na. And dakulang tabang ang nagiginimo ka mga barangay officials asin ka mga ordinatong kababayan ng mga syudadano na tumabang sa clearing. Paghali at least paghali man lamang ka mga nakasarap ngay mga tugang na mga dahon na mga kahoy sa mga linya kang kuryente tangani na mas madali-dali para duman sa restoration team na maibalik tulos ang linya ng kuryente ta dahil ang nakasagabal. So ang abiso sa naman na dahil pagmitiran dahil magsadiri na iyon magsugpon mismo ta tibaan may madiskuido. Konsideraron ngayon na energized ang gabos na linya. Kaya naman sa mga kababayan ta, dito na taon-taon ngayon, dito na taon-taon. Ewan natin kung ano magiging action kayo ni. At pinaabot na po sa presidente mismo na kung pwede madugangan, so task force kapatid. Yan. Kung saan po makahugot mga tugang ng grupo, tangani na tumabang sa pagrestorar kan mga linya ng kuryente, pagsalida ng poste kung may nagkapurutol, asin pagpakaray ka mga linya, mga tugan na nagkawaragas, dahil tinaramaan nagkaturumba ni mga kahoy, asin iba pa po ng mga materyales, durante kan pag-agi po ni Super Typhoon Uwan. Okay? So yan po tabi, mga kababayan ang sitwasyon. And according doon sa nakuha niya itong impormasyon, duwang lugar ang bibisitaon kang presidente di sa Bicol. Yun na nga yung Tiwi, dyan po sa Kararayan Naga Elementary School na sa ngunya nagkakaigwa na ng situation briefing mga tugang ang presidente manungod sa mga pangyayari anong mga dapat na asikasura si Irahayon. Pagkatapos yung Garchitorena sa Kamsur na pareho man ang objective mga tugang inspeksyonon hilingon sa mga eskwelahan sa nasambit na duwang lugar pero duman sa Garchitorena mananaoning Starlink units sa komunidad. So presidente, ewan natin yan sa TV kung mayroon din, no? Pero dahil nabanggit duman sa briefer na naresibita. Okay, so yan po tabi, mga tuga, abangan ta na lang. Tapig record ni Jomar yung proceedings po duman, tapig bawala man sila mag-live man talaga. Ano yan? Sumadahon na lang yan at yan ni Jomar kung ano po ang mga napagharamanan and reporting mga tugang sa mga kababayan ta. Kung pira na sa mga naitao garong ano yan, kan DSWD asin iba pa mga line agencies. Okay, balikan naman si Paring Jomar. Pare, plus kami pare. Diretso ta pa de. So, Yeah, sige. briefing nito. Secretary Sam po, sa director natin yung repair sa classrooms. No, at nagawa naman po natin ito, bawas sa matter 2 months, halos 100% tayo maayos. So we are committing for that we will be the same for a buy and hardship. So we will continue to platform ang ating mga DEs at ating RDA. Nakakasubunin mo ang private contractors sipuhin na po rin po. Ready na po yung release na po before our first stone. So, sana po ito. Right after hearing the discussion with the words. Mr. President, go ahead. Repair po muna tayo. So, bago po tayo magbago ng designs natin, kaya po natin na yan sa end, no? Hindi kasi tayo, unfortunately, makakapagbago lang ng design. So, para po mabilis, just do the same. And we think po na we can replicate what we did in Masbate and the other areas. So, epekto sa Masbate ng mga buwan. So, I think we can do the same. Mr. President, meron yung report na DOTR na pinagala po sa atin Secretary Barnon regarding po yung PNR bridge na nasira, no? Dahil po yung
namin at tubig, ay nasira po yung major bridge ng Philippine National Railway na sabi po yung Secretary Banoy po, maayos po 2 to 3 months maximum po, cost of roughly about 6.7 million. So they will be fixing this already now. So gagawa na po ang PNR sila ngayon para po ulit. Sa ginawa na po, steel bridge po ito ng PNR. So they'll be done within 3 months po. but Hindi po na sure. nothing to buy. Yung natin yung dami. Mabigat ng tubig. Opo. Yung wala kang evidence ng sila. Yung mga pong mga ibang bridges across the region na dinadaanan ng release natin, President, minor lang po ang kalimbatan. So, ang sabi po ni Secretary Banoy is, within the next 2 to 3 weeks po, maayos na rin po yung ibang bridges na dinadaanan. Yun lang po. Alright. Thank you. Now, this is what are we doing for those who have the, especially those who have totally damaged home. Thank you, Mr. President. So, as reported, almost 20,000 houses were partially and almost 1,200 were totally damaged. So, atong assistance po ang ipoprovide ng government. One is the construction materials. Nagsimula na po tayo mag-deliver yesterday and today, as we told you the first part. Second, cash assistance po for partially and totally damaged. 20,000 for partially damaged and 50,000 for totally damaged. And then initially we received a request for 100 modular shelter units. So we are adding based on our earlier discussion today, we will make it 150, and then we will check once we get our inventory kung kaya pa man nagtago ng modular shelter units. So in terms of numbers po, we are still validating. Submit also the list. Rin po, kung ano yung sasabit nyo sa DSWD, submit it to us para lang maging efficient yung request nyo dun sa mga. And then sa validation, we will be working closely with DSWD para hindi na public. We will be using the same number. So, nandiyan po ang regional office natin. Kung may kailangan po pa kayo, just let me. Governor Meron Rosa. kasi isang area sa nilipat natin. So initially I asked for 150. I already did. So I did only that. Meron sa prototype na maganda. Bagay yun sa President. Mabilis ma. Pero lang yung ginagawa natin kasi yung iba, ito yung bagong picture ngayon ng mga bagyo. Meron yung mga iba na nakita natin ng sira mga map. Because naitayo sa no-build zone, so we have to relocate them. However, we are also seeing a new category. Meron yung nagpatayo ng bahay and it was not a no-build zone. Walang problema. Now it has become a no-build zone. So we have to relocate it again. So that's the problem that we're facing now. Dahil yung mga baha natin hindi dumadaan dun sa dati na dinadaanan ng tubig. Yung alam natin, sanay na tayo. Hindi. Yung lugar na yan, never nagbaha yan. Nagbabaha na ngayon yung iba. And kasama dyan ay hindi lang, one of the reasons na kung saan makadaan ng tubig ay napakala. Pag titignan natin yung mga nakikita natin na dike that were sufficient for all of the last since they were built na hindi lumalampas yung tubig,
nakita natin ang water level ngayon times 2 nung dahil ngayon. That was okay for the last 20 years. So talagang iba na ang climate change is here. So anyway, that is the report. Well, let me just go through it. The SWB has provided hygiene kits, kitchen kits, family food. And there is also a financial support for those who are in the evacuation centers, or even those who have been dislocated and have displaced away from their own home and are staying with their friends or with other family members. We also have begun, nag-start na tayo by mental psychosocial health. Ang nakita natin, it has become more and more obvious, especially sa mga bata, na talagang natutunan na sila, especially if they have a tragedy of death in the family. They really need to be attended to sa kailangan alagaan na mabuti para makarecover sila. So now that's part now of our program whenever we come to these disaster areas. Well, the DepEd, we heard the report of the DepEd, but they have also provided, as you can see from the kids here, from the children here, their learning kits. So they have, so that tuloy-tuloy ang kanilang pag-aaral, even the learning kits that they can also bring home. All the national roads are already open. We've heard about the power interruption and how long it will take for us to get it back. The DA is going to provide, has prepared and is ready to provide farm and fishery inputs, loan assistance, and whatever else, what other help we can do to make the agricultural sector recover. And you heard again also from the Disaster Shelter Assistance Program of DSUD. And we are able to provide financial assistance of 50,000 pesos for those families whose kanilang bahay is completely destroyed, at meron tayong binibigay na 20,000 pesos para those who are partially damaged. Pero meron pa tayong binibigay na mga construction material. Oo. So para maayos na kagad nila yung kanilang makakalilang sila na mabuti. And so that is the situation as of now. And at the same time, because we are in the state of national calamity, there is a price freeze on all goods. So please make sure that that is being implemented. Yung ating mga LGU, inspeksyonin nyo ng konti, yung mga palengke, make sure that tumutupad sila doon sa price freeze. So we are unfortunately have to deal with another area where the effects of one were heavily felt because one was very wide. Tinitignan lang natin yung eye of the storm. Pero itong uwan, ang napakalapat, 700 to 800 kilometers yung lapad niyan. So ang dami talagang tinamaan. But again, the government is here. We are here to help the LGUs. We are here to help all of the people. And like I always, my promise to the areas that have been hit by calamities is that the national government is here for as long as you need us. Habang kailangan nyo kami rito, nandito kami, hindi kami aalis. Sana mapabilis ang alis namin para ibig sabihin normal na naman, medyo normal na naman ang buhay ng mga tao. Yes, no? This opportunity, nag-receive na namin kanina yung 5 million. Yes. So, Alright. Meron tayong from the OP naman yan. And of course, yung ating yung mga construction para hindi na tayo bibili pa. Malaking tulong lang. So we have to work on the 150 para makabalik ka dito. Inaugurate natin, Mr. President. Para maybe first quarter of 2026. Sige, gawin natin yan. Kasi ngayon, nang tinig.
Si Mayor Jojo. Okay, good morning, President, and the rest of the council. Gusto ko lang, Mr. President, ipalam na since 2014, Typhoon Glenda, yung mga school buildings na nasira, up to now, walang repair na nangyari. Kaya may request namin kay Sec Angara na bisitahin lahat. Saka yung report namin, mayroong compilation for that. Actually, nagbisita na yung kagawad na. Dahil matagal yung mga ganitong nasisira, yung mga iba nito matagal na pala sila. Tinitignan nga namin lahat at yung bago nating sistema para pabilisin, kasi kung minsan yung paperwork sa public works masyadong matagal bago maayos, kahit nandun yung pondo. Kaya ang gagawin natin, yung may pondo ang DepEd na para sa repair and rehabilitation ng mga classroom. Ang pondo na yan, ang implementing agency is DPWH. So yung pondo nasa DPWH, ginagamit nila upon instruction ng DepEd. Pinapalitan natin yan ngayon para mapabilis yung halimbawa ganito. Ita-download na lang namin, imbis na ang nakahawakan ng DPWH, i-download na lang namin yung pondo. Ang LGU na ang bahala, by administration lang. Kasi kung ganito lang na trabaho, kayang-kaya yan. Opo. Oo, kayang-kaya ninyo yan. Makakamura pa. Thank you. Actually, we have already funded to school building, locally funded, Mr. President. Kasi talagang nagkukulang yung So, schools ang namin. gagawin ngayon ng DepEd, mag-a-assess sila kung ano yung malaking trabaho masyado na kailangan gawin ng national government. So, talagang maraming malaking trabaho. Pero, pag school room lang, hindi problema. Yung ganun, meron naman tayong standard na design, meron naman tayong standard na costing, meron naman tayong, wala na kailangan i-design, wala na kailangan i-drawing. Alam na natin kung paano gawin yung mga school building, school room. So, ibibigay na lang natin sa ating mga LGU. And that will make the process, mas bibilis ang process. Okay, thank you so much, Mr. President. Okay, thank you. Malaking point po yan. Palagay ko, makakatulong naman lang kayo. Kasi we'll start it next year. Next January, magda-download na kami ng pondo sa mga LGU para magamit na kagad. Yan should ko rin sa probinsya. Yeah, also for the... Mr. President, yan should ko rin ang the local government, pero kaming SCF fund. Kina-counter namin. Because 1% of it, like for example, we have about 100 million sa repair debt. Tulong din namin yun. Sige. Pero at this time of year, nauubos na yan. Kaya kailangan magdagdag. Kailangan magdagdag. Pero hindi pala, we have to work together. That's the only way. LGMs pa rin yung pinaka-purpose. Pa rin ang nag-aaga sa last mile. So we don't have the capacity. And then all of this, yung gumagawa natin ng mga qualified na tumanggap ng assistance. So we really need to be very well work together with the relations. All right, I will see you. Okay. Is there anything else? There's done very well. Thank you. Thank you very much. Okay, pare. Hello, pare. Yes. Okay na, tapos na pare. Iyon na ito. Tapos tayo sa situation briefing. Ayos na, no? Yung mga eskwelahan pala, itataong kwenta na sa kunyan, sa mga LGUs by January. Magda-download na. Roger on that. Very good. Roger on that. Halo yun man talaga man mairahay. Iyo baga. May rinulumot ng mga eskwelahan. Dahil pa Hindi pala na ibalik di pa de. Hindi pala na ibang ano rin de. Kang inot pa ini. No. 2014 pa? Roger on that. So, ayan, pagkataram ni PBBM na, okay, that's all. Ayan, natirindungan na tulo. 3 na. Oo, ayun na si PBBM na waran ako. Ay, utong may kahurong sa cellphone, solo duman na palibutan, uto duman sa may ulag na building. Solo siya, dahil kinakadulok na ano ini, may perimeter na security. Ayan, may kahurong siya sa cellphone, tabi. May taong instruction ka raw.
may kauron sa cellphone habang so ibaluwi-luwi ng nagrelakaw paluwas digdi sa Kararayanaga Elementary School. Pero dahil man minadirit sa pagluwas, utungan dahil man nakakairo pa si PBBM na may importanteng kauron sa cellphone, dahil man siya pinudulukan mga security, nakapalibot lang, nag-restore yan digdi so sa background ang mga pare-retrato na sa mga department heads, yan, mga regional director, yan, kada departamento. So, waiting gabos kami digdi na maglakaw si PBBM. Kailang tupad naman sa may classroom, may kauron siya, may kauron sa cellphone. Nagabot na digdi si DPWH First Engineering District Serda. Saan ba yun? Yeah, Serda. Pero diyan siya nagabot siya, siguro nasa last part na kan briefing na pigtaon ni PBBM. So mga estudyante nagruluwasan sa classroom. Pero bago nagkaigwa kang briefing ka sa bago tabi Kadinmar, linibot kay ni PBBM sa mga classroom, nagsuulag, subakong ulag, nakipag-interaction siya sa mga maestra sa mga aki. Then doon nag-proceed na digdi sa grounds dahil ginibo na itong pagkipag-olay sa mga opisyales. Then after that, yun na yung sitwasyon ngunyan, ayan na, naglalakaw na sa paluwi-luwi sa PBBM, padulok na sa sayang security paluwas, nakaabang na digdi sa agihan sa mga estudyante na pinaraluwas kan mga maestra, tali sa classroom, nag-aabang na sa agihan ni PBBM, ayan na. Naglalakaw na siya paluwas kay Riba, so i-check na daw muna yung camera saro makapicture lamang kita kainin ni PBBM kay Riba si Governor Noel Rosal. Pinagilid kami hanggang bigli na sana kami. Okay, alat. Tapos si Congressman Adrian Salceda. Ano yun, yung kataning ko niya sa Governor Rosal, so local officials kan tiwi, nag-i-restoryan kaya di nakakabante, nag-i-restoryan pasinda, dahil pa nagabante, habang anong pa kami sa grounds kan Kararayanaga High School, Elementary School. So mga estudyante, mga maestra, yaon na duman sa may gate, naagihan mismo kang presidente yan. Sige ang istorya habang naglalakaw ng istorya kasi Governor Noel Rosal saka si PBBM. Yaon sa wala si Governor Rosal, nasa totoo si Congressman Adrian Salceda. Ngunya napatahawan na si PBBM ni Mayor Jojo Climaco saka ni Governor Noel Rosal. Ayan, sururewan sa mga aki, nagtangod na si PBBM dito sa mga aki. From here, maluwas na and mabalik duman siya sa barangay ito katading barangay so 2 kilometers na 2 kilometers na ang distansya di Mar kung sa yaon duman sa chopper nalinunada niya yaon duman magiraray naghahalat so mapasiring na lang sinda duman sa kataning na barangay. Then from sabi sa kuya may information ako na from here mapasiring pa lang sa Garci Torena baya yun pareho. Garci Torena same na ininok daw ini ininok daw ini supposedly sa Garci Torena ng una pero ininok pa ini kaya pala naamay so schedule niya rin dapat 11:30 maabot uminabot na alas 10:15 sa bago si PBBM. Dahil pa nakakaluwas barabay-babay sa mga aki, sororiwan mga aki, re-retratuan, wala na nga masyado. So, security di nagusok na bagaman ni PBBM sa mga aki. So, security na dati ang distansya kami kay BBM mga 10 metro. So, di nga, 2 metro na sa naon, sa kuya, sa tangod ko si PBBM. Pero wala na security. Dumi nagusok sa mga aki. Pare-retratuan na. I don't know kung magpirapang minuto ini pero mag-idali na ini. Nagpare-retrato lang din sa grupo kan mga aki. Then paluwas na ini. Haran niya sa base pa din. Ayan, babay na.
Grabe, ayun na diretso na yun eh. Alam ko na kami papasabay yung kan security duman sa pagluwas sa gate. Sa dayo itong baga ito. Na gate. So, dahil naman kami papasuro sa duman, sigurado yan. Papawalat na kami digdi hanggang makaluwas. Si PBBM, makaluwas duman sa bikulo na galat duman sa luwas. Tangani na magpasiring na sa, I don't know kung sa Garcituran ha, ilawas niya pa duman. Pero in a few minutes, sigurado yan. Maluwas na sa gate, then mapasiring na duman sa kataning na barangay, yung sa facility kan munisipyo, may facility duman, di naman ko ito kasabago pa de. Yung dumanan, covered ko sa Dakula, ang mga aktibidad yung LGU, duman Pigigibo, then duman may mahiwas na espasyo, duman nagland sa chopper, aning si Secretary, DPWH? Vince Dizon. Alam ko na pag-interview ka di bang media, si Vince Dizon, Secretary Vince Dizon. Sabi ko yan. With regards po sa LGU, sa LGU na ida-download yung mga funds para... Starting next year po, ganun na ang gagawin natin para tunggalin natin ang mga LGU. Priority natin yung roads, bridges, at yung mga classrooms natin. Yun ang priority natin. So makakaasa po ang mga kababayan natin sa Bicol. Diyos Mabalos po. Thank you very much. Diyos Mabalos. Thank you. Thank you so much. Okay, ito na. Nagkisalik, tamabo ko naman kayo. Nabayaan na ni BBM. Nabayaan na PBBM. Nagkakalaga na si Secretary dito. Tagidali. Bicolano pa lang siya. Bicol ba kayo ito? Iyo. Dahil ako nakadaulo ko, na-screen na. Basta nagip mo man sa kunya na ano yan, by next year, makakasangay ka mo. Very good. Dahil pa nakalunod, puminapit pa sa mga tao si PBBM, duman sa mga nag-aralating sa luwas yung eskwelahan, puminapit pa duman, nagpa-picture. Okay. Kumalo na duman sa sa van, duman sa van, pero dahil pa, bumina imbis pa wala bumina to di naman sa mga tao nakulong pinag-aralan sa luwas na gusto parirato man lamang hindi kahit hindi malat mo na tama so nado kita paluwas hindi sa dakulao na ako floater ko lang kung kailan ano yung nakaharang sa ko bitong dakulao ako masarigon tagdanan hindi maski buksalong kinekon mauntol para na kada ko ipanusok na nakita na okay yan tanawon na sa nasa dahil nakita pa dito nagkabanti na sa sarong auto di ko malunad sa sarong dahil ko sabihin kung anong auto primero nga paguna ko duman sa van pero dahil duman pero hindi sa saro yan napalibutan na kami kang mga ano yan okay yung nagkasama may tangod ko malunad na sa auto ayan nagbarabay na so palandi ako ipalusot hindi buro mas kala ko tanong nang talong sa takot kumaali kaya nagsindong mo na siya sa may pinto sa auto nagbabay sa tao then duminaw na sa auto kaya sinara na okay na ano ini kasi na duman sa kataning na barangay ang duman sa chopper na lululadan ni PBBM ayun yan pare matawong ligdi dakulong talagang tao nagkaralat na mahiling yung president balik na sa autos pambarabay ng tao okay so ayun na pare na kwata sa bilog na istorya si Governor Noel Rosal ano daw kung mag-interview nila sa kuya yun tingnan ako pay ako dulot mo din ito sa laon alat mabalik loob kami mabalik loob kami Dom pwede ang live si Mar de la Cruz sabi kita sa DCGB kasi para mong kay Governor kung ano na paabot niya kay PBBM na kung ano man ang simbag kang presidente
Yeah, good morning, Good morning, Gob. Good morning po. Opo. Good morning sa number 1 radio. Yes, sir. Opo. Kumusta po? Anyway, ano po? kakatapos lang, kakatake off lang from the school. No school ini? Kararayan. Kararayan Elementary School, po sa TV. Then going to the kuha na siya sa duman sa St. of Saya, paduma na balik sa sang Kamsur. Anyway, Mar, magayon sa discussion ta, more on the power. Opo. Iba na niya si Secretary Garin. Kaya na-discuss ta na kung pwede pakusugon pa sa task force kapatid ta. Yun. Madagdagan ta pa. Madagdagan pa. We're aiming 100% before the end of the year. End of the November, sorry. And of course, so sa damage ta sa crops, iniyang yaman si so representative ni Secretary. Kaya na-discuss ta, and of course the PNR na nagaba. Yes. Opo. And of course, so natuya na damage sa mga school buildings. Dahil na muna gigibo ng mga two-story, ibabalik lang muna sa mga atop para balali. Ayun. I assured also the President na may counterpart mangitan. Opo. Ayun. So far, yan na muna. And from this school, mga kababayan, so very successful and talagang dinumog sa mark ang mga kakian. Opo. Sin mga taga-TV. Yes, so, po. magmao ng Presidente. Opo. Salamat po. Sige po, Gob. Salamat po. Namaray. Okay. Thank you very much, Gob. So, parinman si Governor Noel Rosal, uni, siya naman sa pigdumog kang tao rin din. Durulok lang kay Gob, si Engineer Rosal, nagdurulok Gob, NDRRMC, mismo, ni unaman, garong magpagurulay pa ni kay Governor, pero hindi ko nagdipay ni Giribogon sa eskwelahan na ini. Ano yan? May mga nagkakaraba man na harong dyan kahit itong bagyo? Daiman masyadong damage ang mga harong digdi. Actually, ining damage sa Kararayan Naga High School, sabi ko sa bago ni PBBF, so iba ka ini, so dati pa? Yeah, Dati ng tuklap, pag-agihi, kaya bagyo, binaklas. Yeah. Kaya ini actually, maski kasubago sa DepEd nag-report, ang nahiling man lang nindang damage din sa manuaan kantiway sa classroom, may significant damage ining sa Kararayan Naga. Kararayan, yan talaga ang ganyan. Kararayan Naga Elementary School na nabubugtak din sa barangay Kararayan. So iba halos diamond, pero may report ang DepEd, ko lang nakuha, recorded ko kasubako sa na-interview me, so ibang mga taga-DepEd before mag-abot sa PDM. So mga details kayo, siguro pag-review ko kung record ko tabi. Roger that. Okay. Yes, sir. Alipigdi sa, yun na ini, mapasirin naman ako dyan. Alipigdi sa kalmado na ang sitwasyon. So alipigdi sa Kararayan Naga Elementary School sa Kararayan, TV Albay. Sa tayo pagsubaybay sa pagbisita ni Presidente BBM, Jomar Bian, DCGB. DCGB on assignment. Thank you very much, Paring Jomar. Nakatutok mga tugang sa presidential visit. Ngunyan po na pagkaldao, dumang po sa Kararayan Naga Elementary School sa Banuabucan, TV. So, nakigoning situation briefing, inaram ang mga dapat na haramon, energy, sa health, sa DSWD, sa DPWH, pagkatapos sa DepEd, asin sa kuryente, yan, may mga instructions naman. So hopefully mga tugang magdiretso po ang mga pag-akudir, tangani po na maging ariglado. Pagkabot sa classrooms, yan po tabi, by January ay tatang kwenta naman sa mga LGUs po yan, tangani na mas makaskas, taday nakikaya kan mga taga-DPWH sa kadakol pong trabaho. Yo, alright, we will be back mga tugang, mga baretang sa nung nadangog, ato dyan kan mga minasunod. Ang mga baretang ini, hatod sa indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi.
Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Tuhod, siko, baywang, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonomethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tonic Bank, Pamas Cologne. Tonic Bank. Low monthly payments. Kami dito. And in just a few minutes, aprobado. O diba? Set ka pa! With Tonic Bank Loan, Pamas Cologne. Sa Shoppers Home Clone, Pamas Cologne. Tonic loan products are subject to credit evaluation and approval. Promo runs October 2025 to January 11, 2026. For DTI Fair Trade Permit number FTEB 240055 series of 2025. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Apply for a Tonic Shop installment loan and you might be one of the lucky winners to have your loan waived. Get ready for our biggest store-wide event, the Metro Supermarket Crazy Sale, happening from November 28 to 30. And there's more! Metro Reward Club C and Metro Business Club C members will receive a free gift with purchase. Plus, by shopping with us, for every 1,000 peso purchase, 1 peso will be donated to the Vixel Foundation to support earthquake and typhoon victims. See Poster Mechanics for more details. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 242023 series of 2025. At age 50 pataas, posible ang good quality of life kapag tama ang level ng nutrients sa katawan. Piliin ang doctor-prescribed Centrum Silver Advance. Ang kumpletong formula nito ay mahigit sa 25 nutrients na tumutulong sa immunity, healthy heart at sharp memory with proper diet and exercise. Alam niyo ba, ayon sa clinical research, ang pag-inom ng Centrum Silver Advance araw-araw kasama ang tamang pagkain at exercise ay nakatutulong sa memory habang tumatanda. Napapanatiling matalas ang isip, malinaw ang memorya at maayos na nakaka-focus. Ang mga nasa edad 50 pataas ay matutulungang magkaroon ng good quality of life kung iinom sila ng Centrum Silver Advance kasabay ng tamang pagkain at exercise. Take Centrum Silver Advance daily. Ito ang Medifacts for Centrum. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Silver Advance. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex!
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Live Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, mga tugang oras niya to 11:31 in the morning. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvila. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Yan, post mo yan, bro, friends, until something happens, mga misis. 37 days to go before Christmas. Preparar. Naitayo mo na ba ang Christmas? Namamas ko po. Maligayang Pasko po. Na anak mong marami na isabit mo na ba ang parol? Sa okasyong ito, di ka na ba magagahol? At sa pagkakataong ito, kami naman ang babati. Sana'y maibigan nyo ang mga kanta kung maaari. Magpahinga na muna at sumanda ng sandali. Handa na ang aming tambol, gitara at... Yan, maligayang Pasko mga kababayan. Hello kay Kuya Ramir na Kalyehan na kantabe. Sino naman si Homer Elista Lola. Good morning everyone. Dugangan na po ang mga istorya. Hali po dyan sa luwas sa pagikasto yung mga pag-iriba sa Mega Force Patrol. This time, si Partner Alarmario nasa linya. Kanina pa naka-standby. Partner Al. Maray na agad namin. Prescribin, partner. Yes, partner. Matagros mo niyan. Ang bolos
kan mga proyekto Aha. naan pondo hali sa gobyerno. Dahil patapos na ang taon, Aha. asin sinabayan pa kan mga kontrobersiya, Mhm. kan flood control, Mhm. na kadakol mo niyan ang mga project na big paporondo. Mhm. Base yan sa feedback sa tuya o informasyon sa tuya kan mga construction worker Aha. na onyan medyo may kadipisilan sa indang trabaho dahil dakol ang nagkakawaraan trabaho sa momentong ini o sa presenteng ini na patapos na ang taon dahil nga ni kan mga kontrobersiya sa gobyerno. Kaya apektado man ang bulos kan mga proyekto. Kaya sabi kan mga construction worker, nagtsaraga sindangon yan kung may mga kontrata kadaklan mga residential na sana. Bako na so mga proyektong pan-gobyerno. At least kung yan, partner, dahil ka na madidipisilin maghanap kay Panday o Kantero dyan sa barangay. Tama. Eksakto sabi, partner, sa kulang sa mga project na pang-gobyerno. Kaya may mahuhugot ka na pwede kang pakuang trabador kung harong sa imong ipapatrabaho. Correct. Taka nakaagi talagang dipisil. Dahil kang makuha. O sa pigaragawan man iyan kan mga foreman, kan mga engineer. Yan. Nagkukurasin na ki mga trabador, volume man iyan, ali sa sarong barangay, di dara kon sa ina project. Correct. May feedback nga ni kita niya na so mga project naman sa Kamsur, naman sa Sorsogon, pinurundo na. Baka so kunyan, baka so na plug down. Yun na nga ni. So nakasabay ka ro duman sa mga in-insert. Pinapundo. Pero so mga regular na funding na dai manin pakilabot duman sa ano yan, sa kontrobersya kan flood control, diretso man giraray. Diretso man giraray. Kaya may nagkakapira man gaya na project mo niyan. In fact, kuligdingan na sa Southern Pagkan Legazpi, ongoing pa man so ibang mga project. Okay. Pero talagang natipakan so labor force ta na divert na digdi sa mga residensya mo niya na bulan. And sabi ninda, expected na paglawag naman kan 2026, panibagong budget naman yan. Lalo sa mga eskwelahan, iyo yan ang expected na kukurwao naman sinda para sa sharing na proyekto na iyo ang priority kan gobyerno sa masunod na taon. Roger that. Yan dami pa, partner, ang informasyon pa ginaray digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Thank you very much, partner Raul. Makatuwang yan po ang mga duwi natong istorya. Talagang may mga naligis talaga. Mga to na may mga pre-knockdown ng presidente na stoy, pundo yan. Huwag na munang ilabas yan. Ayan, natural, mapundo. Pero sa mga nagkapira po ng mga proyektong talagang clean ang budget, diretso manggiranay. Okay? Now, at least, sabi nga ni, so mga kababayan tang nadidipisilan kayo itong maghanap kung sa inahagilap mga tugang ki mga panday, ni mga kantero, pati na urnal, dinipisilan ka mga nakaaging mga bulan, mga tugang, at least kunya, may mahagilap na dyan sa barangay ta, may mga nasa construction works na day na po nakapagpadago. So, pwede na nindong okuparon mo na para mintras. Yan. Di ba? Tama yan. May mga murals na nareceive lalo sa gobyerno. Di ba? May PBB, may cash gift. Di ba? Patrabaho na. Tangani na mapasiguro ta na naman itong mga harong mga tugang ta. Medyo nahadit kita itong mga minaragi, mga super typhoon. Maray na lang ta. Dahil kita nasa ripsipan. Alright. Oy, congratulations po pala and good luck sa mga future agriculturists. Sa aga, mapunan sa indang 3-day licensure exam for November 2025. So, poon sa aga, 19, 20, asin 21,
Yan ang 3-day November 2025 licensure exam for agriculturist. Na kunya nini na reschedule dahil lang po duman sa Bagyo na si Uwan. Supposed to be garupit sa 9 dapat ini. So na reschedule November 19, 20 and 21, 2025. Good luck po tabi sa mga agriculturist natin pagtibayin nyo. Patibayon doon itong pag-exam, tangani po na madagdagan ta ining mga nasa field na kinakay po na magtabang sa tuya po ng mga farmers para makuha ang tama na sistema kang pagtatanom, ang pag-asikaso ka mga daga sa preparation hanggang mga tugang sa pag-arani na ka mga produkto tangani po na maging okay kita. Medyo naiigo naman kita ngunyan dahil lang kan pag-agi ang bagyo halangkaw naman ang barakalon mga tugang sa agricultural products. May nagkapi na nga ni abo na magtinda kigulayon tamalo na masanang mabakal malalapa lamang nga ano Isus Mariusep. Okay, bueno mga tugang duman po sa mga kababayan tao, mga motorista, ingat-ingat kita kaso udma pinagkomemorar mga tugang itong National Day of Remembrance for Road Crash Victims, Survivors and their families. Yan. And tama-tama natukar mga tugang ni Secretary Ted Herbosa na ininging mga nangyayari sa tinampo, mga pagkagadan sa tinampo, may connection ni sa salud. Although sabi ta nga ni ang gabos ng natugang na road deaths o mga naggagadan sa tinampo, preventable po yan. And base sa record, mga tugang, sa road safety, ang mortality kang Pilipinas, 10%. Ali dyan sa mga tugang sa mga nagkaka-involved sa road crash, 10% ang nagagadan sa Pilipinas. Yung sabihon, may nawawara na 12,000 na katawo, nawawarang mga Pilipino kada taon dahil lang po mga tugang sa road crash. Okay. So, ang pakiramdam na dapat tayong rumdam mo na ang road safety, shared responsibility yan. Ito yung naukulan tayo ito sa road safety, no? Whether ika driver o rider ka o pedestrian ka o pati mga policy makers, mga tugang, kunyan yan, may responsibilidad ka. So dapat, mga tugang, na aksyonan timaray. Ang sabi nga ni, yung tamang paglikay, asin tamang pagresponde, yan po ang liabi. Diba? May mga pangyayari minsan na sa kagustuhan ta na makatabang, iarak butas na mga tugang na garong urig. And it's na po pwede yan. Dapat may proper handling mga tugang kang patients. Dapat may proper engagement mga tugang kang mga pasyente. Kaya tama ito na obserbasyon mga tugang ka nagkapira. Tangon niyang baga, halos ang mga barangay sa bilog na Pilipinas, hindi sa probinsya kan Albay, halos kadaklan na igwan yung mga rescue vehicle. Igwan yung mga patient transport vehicle. Di ba? Igwan mga PTVs. Dapat mga tugang may training. Takon masakbot kita kan mga persona na na-involved sa road crash, chances are may bari, may tama, so dapat may aram mga tugang sa first aid, may aram sa basic life support, ayan po na mga maresponde. Diba? Kami nga ni sa Kabalikat Civicom, pag nagkakaigo kami kan annual na Operation Summer Vacation during Holy Week, as in sa summer, na nagbabarantay kami dyan sa gilid kang tinampo 24/7, mga tugang, bago kami sumalang sa operation, minaagi na kami sa refresher course kan basic life support. Yan.
Tanganing, taminsan bagay, pag dahil mo na papractice, lingaw mo na, di ba? Tanganing na pagsabak mo dyan sa tinampo, na ready ka to respond mga tugang, dahil ka makadiskwido. Ara mo kung anong dapat nagibuhon, ara mo kung anong dapat nagamiton, as in ara mo kung paano dapat itransportar ang pasyente. Yan. Di sabi, mga tugang kan Department of Health, ini nga yang pagitaas kan numero kan mga nagagadan sa mga aksidente sa tinampo na minaabot sa 12,000 kada taon sa Pilipinas, may iwasan nga ini. And ini, pikukonsideran ninda mga tugang na sarong importanteng health issue. Yan pong road safety. Ang sabi ni Secretary Herbosa, ngaya, ang mga kagadanon sa tinampo, pwede ngayong maibitaran iyan sa paagikan mas maigpit na pag-ingat asin mas matanos mga tugang na pagresponde. Yan po tabi, adi. Yan sa pagsasabi ta na bako lang basta-basta kita mag-arakbot dyan. Sa ibang nasyon, igwa na yung pigapon na Good Samaritan Law. Na pag ika nakadiskwido kan inakbot mo, pwede kang mapinaran. Diba? Kaya, yun nga ng mga emergency responders, pero may yan mga tugang na may protocol yan na pinagigibo na napamidbid. Konsisay siya. Diba? Bago man mag-atraka dyan po sa pasyente na nakandusay sa tinampo. Yeah. Okay, pero magayon din, tayo ni pong LTO, padagos po sa proyekto na pinagigibo ninda. Kang enot, narumduman ko, igwanin strat program mga tugang ang LTO. Student today, road users tomorrow. Yan yung strat na tituran from elementary hanggang high school kung paano ang tama na paglunad sa motorsiklo, pagbalyo, gabos, paglunad sa auto, gabos ng klase mga tugang ng safety. Tangunan ngaya, estudyante kangon yan, pero maabot ang panahon road user ka. And normally, mga tugang, pag naging road user na, may mga lingaw na. Naging pasaway na. Lalo kung may lisensya na, ay nako, iba na ang ugali sa tinampo. Iyon ang tagsadiri kan tinampo. King of the road na kumbaga. Sa ngunyan, may bago naman na programa, mga tugang su LTO, na bareta takas bagong alas 7, na itong su codename Spark. Spark Project, na ang gustong sabihon, mga tugang, Safety, Protection, Action, Responsibility, Knowledge on Road Safety. Yan. Na ang sabi, ini ang sa indang commitment para sa mas ligtas na tinampo, asin mas responsable mga tugang na komunidad ning transportasyon. So, pinag-showcase naman sa programa ang manungod sa intensified enforcement efforts and pagpakusog mga tugang kang kaaraman kang publiko as in education campaigns na nakasentro mga tugang sa road safety. Yun yung parang strat na. So, iyan, sabi, mga tugang, sarong renewal kan pangako, kompromisa kan ahensya, na protehiran ang lambang tinampo o lambang nagagamit ng tinampo, yung mga road users da. So, yan po tabi, may mga collaborations with other partner agencies asin sa komunidad. Ini, mga tugang na Spark Project, sarong paglaom na makapag-create ng aksyon, makapag-inspire ng responsibilidad asin ma-empower ang lambang saro sa kaaraman mga to na kinakaipuan para maprebentaran ang mga road crashes asin maiwasan po ang pagkagadan o makaligtas kita ng buhay. Iyo po yan tabi, adi. At talaga pong nagpaparadakol na, nagpaparabawas na. Kaya bagay kayo ito pa, iyon na yan, dito po sa Pilipinas, sabi ta nga ni, kadakol kitang bayulador, dakol na nagbabayular. Di ba?
Yan po na pigapon niya to na mga violators, most especially sa speed limit, di ba? Tabata digdi sa tuya, despite kang pagapudang ito kan DILG, kan DPWH, mga tugang, asing kan DOTR, na mag-craft ang lambang lokal na gobyerno nin speed limit ordinance. Not all mga tugang nakagibo kayan because may sarong component na kinagaipuhan tama ra ma-implementar mo yan. Dapat igwa kang speed gun. And not all government, local government units capable mga tugang ng bagbakal ni speed gun tamahal. Igwa mga nababakal dyan sa hungay taong. Sa online na barato. Pero makuyan accurate. Diba? Tayang baga na speed gun, pag itinutok man sa sarong vehicle, na-registro kang pirang speed mo. Iyan ang gagamiton mo mga tugang pag nagkaso ka. Yan ang ipipresentar mo. Tanganing day maka-otek. Babadil, nailing dyan ang dalagang kang vehicle. Okay, so kadaklan wala. So yan. Tadig di sa tuya, sabi tangani, may mga classification ng roads na may corresponding speed limit sana. In an open highway, walang makaharong buwelo, ang maximum speed limit mga tugang sa Pilipinas is only 80 kilometers per hour. Pero kada kalaman driver na arabot ng 120, may 150, 180. Kaya pag narilisquido, runot ang pandok ang auto. Kung bakumblentong blektad mga tugang, turn turtle, nasugmok mga tugang kang kang manibela. Yan po tabi, 80 sana sa buwelo. So pigtawan ko niyan ang mga lokal na gobyerno ngayanin. Panahon na pag-adalan, kasabay ang DPWH maghaganin tabang DILG to DOTR. Manungod po dyan sa pag-set ning speed limit. Kapag matawong lugar, hanggang sa 20 km per hora pwede na ilimit ang dalagan. Diba? May mga intersection sa siniba pa. So kadakol po yan, mga tugang na sana magibuan ng paagi. Sana ining mga bago na mga ilihido tang mga opisyalis na nagkakapot mga tugang kaya na Committee on Transportation. Paki-review. Pakihiling sa mga archives kan mga ordinances kung igwa kita kaya makatabang lamang kita na mabawasan mga tuga ang mga nagkakagaradan as in nagkakabriyadi dahil po sa road crash because of overspeeding. Di ba? Ano yan iba man talaga pag nagsunod ka sa tama sa ng speed limit. Kung in kaso man may rimalaso dahil paghahagad, kung maluyan dalagan mo, mga tugang, pag preno mo, dahil mo abuton so sa imong posibleng tamaan. Pero kung makaskas ka, maigwa po yan ng range of impact. Yung kang lambang speed na sa imong ginibo sa bikulo mo sa oras na ngayon na may ribalaso. Kaya sana maasikaso po yan, matawaning baganing aksyon. At saka kita man mismo na mga drivers, maging aware kita. Lagi nating tanda na may pamilyang naghihintay sa inyo. Kung wala pa, dahil naman damay sa iba, magsulo ka sa earth. Di ba? Ay, Jesus Maria Joseph. Alright, yan po tabi, mga parumdum lang yan sa mga kababayan ta. And then also, ngunyan po na aldaw, pigpo na naman mga tugang kang sangguniang panlalawigan ang sa indang pagdeliberar mga tugang budget hearing para po sa 2026 budget kang provincial government of Albay. Tulong aldaw ini day 1 ngunyan. Ngunyan ang aldaw nagpuon mga tugang and garo nagpresentar na sumaya nasa office of the governor. Di ba? And dakol yan mayuninda kung tama ang mga pigsumiter na budget. Pagkatapos ang dapat na magpresentar sabi sa report ni Karen Casuago, dapat nga magpresentar sabi ng kang komite, sukon yan. So, pamayo mismo kang departamento. Dahil pwede nga ang proxy. Dahil pwede nga ang representante. So,
kunyan mismo, ngayon mas naaram niya kung anong gigibo niya dyan sa pundong Pigagad. Pero yun po yan, nakasentro ang budget ng provincial government, mga tugang first and foremost sa health aspects, no? Health, education, infra, power, as in iba pa po tabi. Kasanabi sa human resources, di ba? Kaya po, di duman sa mga kababayan ta, good luck tabi, no? Sa pagdepensa nindo sa budget din, and hopefully, pero ito sa budget, nagaro more than 4 billion pesos, no? For 2026. And then, magayon rin nangyayari, ewan natin kung matuloy, kung siya maabot. Ano daw kung nahingingan ni Goberno? Dahil nalingon kung epot kay Gob ka sa bago, kung nahingingan niya na bumalik si Presidente sa Petsa 26 para sa soft opening mga tugang kan Josepina, Belmonte, Duran, Provincial, Albay Provincial Hospital. Yan. Diba? Yung GVDAP na pinuna na nga na i-transfer primero sa OPD, diba? Transfer na. And then, so nagka-offer ang pasyente pig value na paduhay-luhay. And then by 26, may soft opening na. Yan. Sabi yun, dumanasin na talaga. Dahil lang maokupar pa sa 3rd and 4th floor. Tama ba? 2nd or 3rd or 3rd, 4th. Basta yung iba pang iskalon, dahil pa magagamit mga tugang ta nasa pag-ayos pa. Dahil pang kuryente, kulang pa subinuga na kuryente. 1,000 kVA ang kailangan, pero nasa 300 kVA lang ang naitaw kang naaliko. Ano kaya nangyari? Tibaad lamang kung matapos na so substation dyan sa Ligaw, ay di madugangan mga tugang ang kunyan. Ang kuryente na pwedeng maitaw sa JBF. Talagang kaipuan. Kaya pa naman ikipay, bata talagang figang kompleto eh. Diba? May dialysis, may x-ray, may gabos na mga pang-laboratorio. Tangani po na talagang pagpasiring mo dyan, talagang tranquilo ka. Di ba? Ayan na ng mga trust, mga tugang kang gobernador, kanalbay, para po dyan sa Satuya. Yun yung future tanga yan eh. Di ba? Tangani pong day masayang, tabatang kadaklang kang kwartangan inutang. Di ba? O di pakinabangan na, baka tugang, kan mga albayano ta, yun yan magsiserving provincial hospital. And then, magayon din ini na naging memorandum of agreement between the provincial government at saka yung JBDAP pagkatapos ining BRSMC na transfer mga tugang ning and referral of patients. Tanga ni mong marirahian na arang pag-asikaso sa mga pasyente ta. Ba? Okay, good luck po sa ating lahat. Basta yan, tandaan nyo mga misis, 37 aldaw na sana. Pasko na. Ayan. Be good. Mga mister, kung may mihoras, dahil magpara sideline, dahil na magpara apit-apit ko na, diretso tulo sa arong, tanganing dahil mabawasanan. Di ba? Hangani po, maging okay kita. Yo. Okay, paano tabi? Ako'y isyada na muna, mamatos-patos na kita. Ganyan po na pagkaaga, hindi po ito yung programa. Sa pangarap po kang bilog na tropa, nakatuwag na ito mga tugang si Kuya Jun Apulis sa lado technical. Sino nang kasama natin ngayon? Si Kuya Jun pa? Pantang yaman si Jerome Nico Martinez sa DCGB social media. Diba? So yan pong IT. Sina Jenny, si Shara May Leron at saka si si Nicole Ann Gloriani kasabay natin sa newsroom. Si Chief Ramir na palang kasama natin. O nga pala Martes ngayon eh. And then siyempre ang Mega Force Patrol kasama natin ang mga pag-iribata, Duwang Tunok, Sarong Burak, si Karen at saka si Al at saka si partner Josephine Jomar Bien. Para mo kamilong na tropa, Edo Gabos, thank you. Abangan na po masunod ang Bareta alas 12 with Ma'am Gina Ritter Lee and Sir Bert Nunez. Masunod na po yan. Thank you very much. This is Mardela. Thank you and God bless the Philippines. Kung ikaw ay edad 50